Hello mga subscribers, bisita po tayo ni stroke patients dyan. Ang kanya pong tama ay mild stroke ka muna. Mild stroke, left side. Siya po ay taga-Pantacangan. So bumisita po ngayon sa ating pwesto. So nagpa-therapy po siya ngayon. Si John Puno. Ilan taong ka na dyan? Siya po ay 47 years old. Bata ka pa. Tama ako siya. Dito na ako. So, ano yung mga babal, ha? So, this is our first therapy kay John Puno. Ang ito, nakakalakad na po siya. So, he need a follow-up therapy. So, ang gagawin po natin kay John Puno, mga subscribers likers, siya po ay ating bibigyan ng wellness and relaxation para yung mga muscle niya magkalma at mag-circulate ng dugo niya. So, ilan taon ka na stroke? Siya po ay 5 years na pong stroke. Walang therapy, wala? Nalalabas, lang. Nagtupes ka na therapy. So, siyempre, lack of budget na. Lack of budget. So, at least naka-recover ka, no? So, yung mga bawal sa'yo, brother Jack, yung mga pagkain sa sarap, gaya ng mga tika, mga dog, pilata ba, yung bawal sa'yo. Bawal naman ng alak, bawal naman ng alak. Pagaling ka muna. Bawal na nga yan. Oo, sabi ko, huwag ka naman nag-radio. Kasi hindi ka tatagin. Okay? Huwag tagalin mo din tissue. Mini-plug ka na, ayan. Bawas sa mani-radio kasi gusto. Tagalin. Hindi ka tatagalin. Okay? Magbebe ka YouTube yan mo eh. Okay? Pwede mo mag-camping to. Ayan, may sarili. Alam ba batiin? Masawa ka, mga kama, yung batiin? Kasama mga puno. Kasama kayo? Wet. Sabihin mo na puno. Naiya si Ganun yan. So after po magpasahin ni Posher dyan pa nila, puntahan tayo ni stroke patients dyan. Narinig yung okay naman. So, discuss muna yung follow-up care sa pesto yan. Gusto ka ramdam? Sige mo okay. Ito mag-aang? Ito yung massage therapy. So, parang Ano yung mga yan? Isip mo. ginawa ko. May mga makakaibo niya. Yan. So, kulang po siya sa massage therapy. Basta nabawa ito ha. Parang balik ka. So, yung bawal gawin mo. Hindi mo ginawa yan, hindi ka gagaling. Ibigan. Handa mo, papasko na dapat magaling ka. Para kapag nakahanap buhay ka. O, diba barado? O. Okay ba ang kamay ng kiyapwet? Ayos ba? May kukwento ba? Oo. Kwento mo ba? Okay. Bad. Oo. Minsan dito ko. Oo. Sa nanay. Oo. So, hindi lang mag-practice mo. I, O, U. So, hindi ba gagawin mo yan? Para ma-practice ka. Ha? Pag rin ako pula, mag-birthday mo. Ano? Pag ako pula. Lagi mo ako ng pakiramdam kasi nabarado. Marami. Tulong na ang exercise ha. Exercise, gagawin mo sa bahay ha. Turuan kita bago balik ka. Kailangan kasi ito ang exercise. Hindi po mahirap pa rin, gagaling ka. Okay? Kailangan mo na matuto.
Ha? Mas ka na. Malta ka. Ay. Ano mo? Okay na. Ano pakiramdam? Musta na? Okay. Wah, okay na mga tatlo. 1, 2, 3 tumbok. 1, 2. Ayos ba? Bakas? Oh, gano'n mo. Gano'n mo. Sige, sa umaga ha. Lagi na sa umaga to, sige. Yan. Isa, kabila. Yan. Yan. Gano'n mo. Sige. Oh, sara. Ito. Oh, tapos gano'n. Gimen ha. Ayos? Oh, ayos ba? Hindi mo trabaho. Hindi na. Oh, ito wala pang ano to ha. So ito po, okay na to. Oo. Ganun ka, okay na? Kanina wala pakiramdam kanina. So kanina po mga subscribers, wala pakiramdam. Ngayon, okay na. Sige mo, thank you. Yan, ang masabi na damo. Thank you, Lord. Damo, kapatid, dito tinako ka ng Lord. Diba? Saan ako pinagis ko? Hindi na papagin siya. Dos? Ya? Mag-kipip. Hindi ako kontra. Maralo. Ilang beses na akong inaano. Mula yung lumabas ako sa ospital. Oo. Oh, ilang taon na ako. 5 years, no? Oo. Na nahilot. Ito na therapy ng Magyapay. Ngayon na, first time. So 5 years po, ngayon na po siya therapy ng Magyapay. Thank you, Lord. Thank you. Yun. Thank you, Lord. Relax naman siya. Bata ka pa dyan? 47 ka. Talagang nagpapatera ko pero hindi ganito. Hindi. Ano yung baso? Magic. Kaya dito ako pumunta eh. Diba po ito nito? Nakita mo? Sinabi ng asawa ko. Kasi asawa mo. Yun na yun. Masabi niya. Ako, Kaya yung mga ang kapatid ni Malet. oo, sinasabi ko. Sabi niya. Mga patila ka na. Yun, Kaya oo. sinabi ko mga patila eh. Bakit hindi back massage? Kasi promo natin. Ah. Pero ang ating wood body, may ba? Hindi yung wood body pa. O eh, siyempre, kita ka siyempre, o. Balo ba ito? Oo. Isa ko sa magyabag na yan, o. Hindi din ba? Ito kaya ito. Kaya ha? Good day ka na eh. Hindi mo kanya na eh, nakatawag ka na eh. Siyempre, Oo. shit. Bisa na siya naman eh. Oh. Oh. Nandin. Malaya man yan eh. Oh. Ay siya. Sinong kaya? May baraka mo yun. Oh. O, itong pagawang kaya kaya. Oh. Gusto ko lang pa yung ground